What's that? Mahal, anong na-miss mo na bagay na sabay natin ginagawa? Wala. Sige na. Mahal, sabi continue ko. Alam mo, makakaligtas ka. Ano yung mga bagay na na-miss mong sabay natin ginagawa? Layo mo naman. Parang maganda ako. Yan. Hindi pa rin. Yun, yan na yun. Maganda ka pa rin sa mata ko. Sa mga tama. Bakit? Pakialam ko ba sa sasabihin ng iba? Oh, pupo, kuya. Ano yung namimiss ko na Sabay natin ginagawa. sabay natin ginagawa? Ano ba? Pag yung nasa labas, pag sa Pangasinan, pag umuulan, nakakain tayo sa labas ng sabay. Habang umuulan. Kahit tokwa lang yung pagkain. Ulam natin tokwa. Ano pa ba? Maligo ng sabay. Wala naman details eh. Ang ano lang, yung ano lang eh. Ay, bawal ba yun? Hindi, maligo lang sabay. Oh, tapos na. Oh, bakit? Ano ba yun? Maligo lang naman ng sabay, diba? Ano ba yun? Ba't may ganun yung Hindi. mga? Thank you, Maligo ng thank sabay you. sa swimming pool. Ano ba siya? Maligo ng sabay. Sa ulan. Ano pa? Ay, ginawa pala natin sa ulan naman. Thank Ano you, pa ba? Magsabay. Magsabay sa... Saan? Sa kantutan. Okay. Oo, kasi... Ay, ano pa ba? Magsabay sa... Ano ba yung pwede magsabay? Ikaw. Isip mo. Magsabay o magkasama lang tayong dalawa? Kasama, magkasabay. Magkatabi sa sasakyan? Ako nga, hindi natin gagawin. Hindi na. Ako lagi driver eh. Ikaw kasama tong dalawa sa likod. Ako kahit pag nasa bus tayo, Wala hindi talaga. namin katabi. Kasi itong mga bata. Okay. What more? Wala man pa akong maisip ko. Wala na, wala. Wala. Ikaw? Yun ang maligo ng sabay. Mali ko na sabay. Iba yun eh. Sarap ng maligo ng sabay. Akala ko marami. Nag-iisip Wala ako. lang. Wala lang. Yung namimiss lang. Ano rin yun. Yun din, yung sabay sa ano, matapos sa kumputan. Totoo naman. Ano yun? I-blurred mo ba? I-blurred? Blurred yung boses. Yung boses. Yun naman. Tapos, ano pa ba? Siguro, umakit ng bundok o maglakbay ng sabay. Yung wala tayong kasama. Saka yung yung maligo sa ulan ng walang kasama na iba. Dalawa lang tayo. Maligo sa ulan. Maligo sa dagat. Yung sabay. Ang sabay. Oo. Sinta yung sasabay maligo ng maayos eh. Diba? Yun lang naman. Yung nakakaligo ng malayo ba? Yung tayong dali mga paglubog talaga, no? Diba? Yung nakakamiss Oo, no? nakakamiss. Parang, Hindi naman malayo o malalim. Hanggang Basta liit yun, naman. oo, yun, pero yun nga. yun nakakamiss na magkasabay na gawin. Yun na naman. Hanggang dito na lang mga kosa. Sabay tayo dyan. Gawa ng gawa para may mababalikan. Sa inyo ba? Anong namimiss yung magsabay? Ay!